Yes, welcome back to my YouTube channel, Scorpio 16 mga kapatid, mga ka-Scorpio. Yes, ngayong umaga po mga kapatid, mga ka-Scorpio ay meron lang po tayong usapan na ito po ay para po sa ating Lodi, si Virgil Cares 2.0 official na kamakailan po may post po sa social media na nagpapagaling. Hello, good morning. 4:27 AM and di ako makatulog, may problema, and I'm here at dito ako sa hospital. Scorpio 16. Scorpio 16, subscribe. Di ba, boss? Salamat. Ingat. Thank you. Shout out, Scorpio 16. Ito po ay para po sa ating Lodi, si Virgil Cares 2.0 official na kamakailan po may post po sa social media na nagpapagaling. Hello, good morning. 4:27 AM and di ako makatulog, may problema, and I'm here at dito ako sa hospital. Para bumalik po yung magandang kalusugan niya. Parang na-overwork siya. Hindi niya napansin na bumababa na yung kanyang magnesium and potassium levels sa katawan. Hello. Nagpapalit na ng swero. Anyway, tuloy pa ako sa kwento sa inyo. Kwento ko sa inyo kung paano nangyari to. Mahina yung potassium ko. May mga taon na talagang pinaparamdaman ako na bagsak talaga lahat ng potassium ko. Kaya nanghihina siya. So, pray po natin na bumalik na po yung lakas pangatawan ng ating kababayan at Lodi na sinarado maging Virgil Cares 2.0 official para makabalik na po at makapagpatuloy sa pagtulong po sa ating mga kababayan dito po sa Camarines Sur. At sana magkaroon din siya ng pagkakataon na pahinga. Hindi niya na napapansin na na-overwork siya, kulang sa tulog, kumakain ng hindi tama sa oras, hindi rin tama yung mga pagkain, mga iniinom niya. Sana mapansin niya rin yun. Para na rin po yun sa kanyang kalusugan. Mag-pray po natin na maayos na po ang kanyang pangangatawan sa ngayon. Ingat po tayo lahat lagi, mga kapatid, mga ka-Scorpio. Shoutout po pala sa aking mga kasama sa Evo Riders Club Philippines, Camarines Sur Chapter. Evo Riders Club Philippines National. Shoutout sa Team Graffiti. Shoutout kay Boss Jack Ripay Hammerman. Shoutout kay General Kamote TV, JTV Katagumpay, Joe Moto Vlog, Motorondo Vlog, JDE TV Moto Vlog, Himawari Vlogs, sa mga kasama ko sa Bicol Moto Vloggers, sa mga kasama ko sa Uragon Moto Vloggers, at sa Team Isda, sa lahat po ng YouTubers, malaki man yan ng maliit na channels. Shoutout ulit kay Virgil Cares 2.0, Daragang Magayon, kay Boss Carepa, Jude na Marapara, kay Chubo Boy, and God bless us all po. Mabalos po. See you on my next video po. Bye bye. Ingat po tayo lahat lagi. Bye bye.